So yun mga idol, welcome back ulit sa aking channel. Ah, Medyo natagalan tayo ulit bago gawa ng tutorial ng mga video. Medyo busy. Tagal-tagal din nung hindi nakapagawa ng tutorial. Busy sa trabaho. Bali, ito lang papakita ko yung ginawa ko check valve. Ang ginamit ko yung electrical connector na ito ay 32 mm na pang electrical ito na connector. Kakabit natin dito sa bago kong ginagawa. Lang ito, single shot lang siya. Yan. Ito lang yung paggawa ng So yung ganito kalaki na 32 mm at sakto lang siya sa 50 mm na PVC. Nilagyan ko lang pinakang lock ni rito para magsakto. Yan, ikakabit natin dito. Ito ay bali 3 divider yung ginawa ko. Tapos wala akong ginamit na dito. Ginamit kong pangsukat lang ay kamay lang. Ito ay 13.5 inches ang haba nito. Tas ang ginamit ko lang pangsukat ay daliri lang. Dito sa huli, dito sa may ito yung dito natin ilalagay yung T. Dito ginamit ko 4. Simula dito ay 4. Tapos na daliri lang. Tapos yung divider isa. Pagdating doon sa kasunod, 3 naman. 3 finger ng 3 daliri. Tapos divider uli. Tapos yun, kasunod ganun uli. 3 daliri uli. Yan, tapos divider uli. Tapos this sa pinakadulo. Yan, 5 na. Yun lang ginamit yung pangsukat. Hindi na ako gumamit ng metro. Testingan natin kung gano'n siya kalakas. Pero medyo tatagal-tagalan pa. Ito naman ginawa kong check valve ay dito ay yung electrical connector na 32 mm. Tapos nilagyan ko siya ng yung kulay blue. Lagyan ko siya ng 3/4 na PVC. Maglay lang yun, mga kung lang siya. 35 lang. 35 mm. Tapos ito 1/2 naman na PVC ito. 1/2 na PVC. Tapos yung haba niya ay 100 112 mm yung haba nitong 1/2 na PVC. Tapos ito namang spring, DIY lang ito na spring. Yung sa internet na wire
yung internet fiber, may kasama yung ganito, kawad. Tapos o-ring, yan, o-ring. O-ring dito, tapos o-ring dito. Para walang singaw. Yan. Tapos papasok na yun dito. Ito naman yung pinaka-housing ng ano, ng nating butane tank. Yan. Ano, kakabit lang natin didikit lang natin sa gilid. Kunti lang. Yan, fit na fit siya, binawasan ko lang ng kunti itong gilid para pumasok dito. Ito yung 50 mm PVC. Yan, para lapat siya. Lalagyan ko pa ng ano dito, yung PVC ano, yung PVC yung pinag-grinderan. Yan, pwede natin lagyan ng dikit. Kunti lang, pang samantala lang muna. Tsaka natin lalagyan siya ng yung pinag-grinder ng PVC dito. Yung pinakalubak na yan. Tapos lalagyan natin ng lock. Tapos ang ginagamit yung ano dito, yung syringe ay yung 5 ml. Ang ginagamit ko. Ito naman 3/4. Tinanggal ko lang doon sa isang ano, yung sirang tuiga natin. Yan. So, bali lang sa ngayon at sa susunod uling pag gawa natin ng video tutorial. Medyo busy talaga tayo. Yun. Thank you for watching.